Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Pebrero 15 hanggang 17, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Abuitis Power, Bank of the Philippine Islands. By the way, if you are interested, kung interested po kayo sa kanilang BPI Sustainable With You program, i-click lang po ninyo ang link dito para malaman ninyo in full details kung ano itong BPI Sustainable With You program. If kayo po ay nanonood sa Facebook, may description po ng, may link. May link po sa may taas po ng ating video sa may description ng Facebook channel natin. I-click lang ninyo doon para pumunta kayo sa webpage ng BPI Sustainable With You para malaman kung ano itong program nila. Okay? And also, pasalamatan natin ang Avenue Plaza Hotel, one of the premier hotels sa Naga City at Buong Bicol. Kaya din po ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang update. Mukhang tahimik po ang ating bansa. Nakalipas na ilang araw ay humina na po ang amihan at ngayon balik tayo sa mainit na hangin silanganin. At medyo bawas-bawas na po ang ulan na yon. Although may maulap na papawirin pa rin dito sa may Kabikulan, ibang portions po ng Central Luzon, Metro Manila, Visayas at silangan bahagi po ng Caraga. May mga ilan areas na posible magkaroon pa rin ng mga rain showers. But mostly dry po ito. Although may mga maulap na papawirin, hindi po siya masyado mag-generate ng mga paulan. So ito po ang warm easterlies. Alam natin na sa peak na tayo ng tinatawag nating El Nino phenomenon, and within the next 30 days, ito pa yung magsisimula na pong humina hanggang sa katapusan ng Mayo. Although yung epekto, mafe-feel pa rin natin hanggang Hunyo, ang bawas na ulan, yung monthly average ay napakababa. Okay? Kaya, yan po ang dahilan kung bakit wala masyadong tayong ulan. Actually, na yung February, kalagitnaan pa lang ng February, nasa 6 mm pa lamang po ang ulan dito po sa Naga City at sa ibang areas po ng Kabikulan. Compared to last year, February 2023, nasa 200 plus millimeters ang ulan sa Naga City. So, kita mo yung difference ng pagbagsak ng amount of rainfall. So, yan po ang sign na nasa El Nino tayo. Okay? Hindi po kahit mainit, dapat walang ulan. Meron din po ulang El Nino pero bawas po sa normal. Yan po ang dapat natin intindihin. So, balik tayo sa ating graph shot. So, yan po. Mananatili po ang easterlies to the weekend. Sa labas ng ating bansa, wala pa rin natatanaw na low pressure area or bagyo na posibleng mamuo. Nasa Pebrero po tayo. At lahat ng mga bagyo na yan ay nasa Southern Hemisphere, sa may Australia, South Indian Ocean. Kasi yan po ang season nila. Okay, November to April. Okay, so although ang init ng panahon hindi pa masyadong kabi, pero pagdating ng kalagitnaan ng Marso, kasi katapusan ng amihan, magsisimula na po mag-init ang ating panahon. And sa ating fast animation, wala naman tayong dapat i-explain dito dahil halos wala pong mga kaulapan. Kahit dito sa ating zoom in satellite animation, ito yung image simula 3 o'clock na kaninang hapon. At nakikita po ninyo mga maulap na pabuwirin sa ibang parte po ng Central Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Visayas, at sa silangan bahagi po ng Caraga. So may mga ibang areas na posibleng magkaroon ng mga light rain showers, but hanggang doon lamang po. Okay? At punta naman natin na ating wind at pressure forecast for the next 3 days hanggang Linggo. At bukas po ng hapon, Sabado ng hapon, hanggang sa Linggo ng hapon ay mananatili po tayo nasa influensya ng
hanging silanganin. So halos ganun po ka tahimik ang ating panahon na yung weekend walang any significant na magbibigay po ng bad weather sa ating bansa. Ang amihan na yun ay nasa temporary break. So posible pa rin bumalik, but we still don't know kung talagang makakabalik pa siya. Dahil hanggang Marso 15. But usually, pwede pa yung bumalik sa first week of March. So, babantayin po natin ang ating hanging amihan. At sa ating rainfall accumulation forecast, it's totally dry sa buong bahagi po ng ating bansa except for sa may silangan bahagi po ng Northern Quezon, silangan bahagi ng Leyte, at dito rin po sa may bahagi ng Caraga. Lalo na po sa may Surigao provinces, may mga possible pa rin mga thunderstorms, mga pag-ulan sa hapon ng gabi sa loob ng 3 araw hanggang sa darating pong Sabado at Linggo. At sa ating wave forecast naman, o yung alon, mula sa windy.com, galing po ito sa European model. At ang wave height po sa Philippine Sea, silangan ng ating bansa, ay mananatili pong nasa 2 meters hanggang 2 to 3 meters, okay? Dito po sa may silangan bahagi po ng ating bansa. Samantala yung inland waters ng Pilipinas, lalo na po sa may Visayan Sea, Sibuyan Sea, Bohol Sea, ay Sulu Archipelago kasama, ay mula sa 0.5 to 1 meter ang alon. At dito naman po sa may West Philippine Sea ay mula sa 0.8 hanggang 1.5 meters. So, napaka safe naman po magbiyahe at mangisda sa ganitong panahon. Except dito sa may eastern sections ng ating bansa, medyo katamtaman pa rin ang laki ng alon. Gaya sinabi ko, nasa 2 to 3 meters ang alon dito. But sa susunod na 3 araw, bukas po ng Friday, Saturday, and Sunday, mukhang babawas na po yung alon. Although sa Sunday, mukhang babalik ulit itong 2.5 meters dito. But sa Biyernes at Sabado, ay nasa 1.7 hanggang lang po ito, 2 meters. Mas lalo po ang napakababa po dito. Kalmado po sa may area po ng Sibuyan Sea, Cagayan Gulf, dito rin po sa may Sulu Archipelago, Visayan Sea, Bohol Sea, nasa 0.3 hanggang 1 meter. At dito rin po sa may West Philippine Sea, naglalako po mula 1 to 1.6 o 1.8 meters ang laki ng alon. At medyo katamtaman naman po ang alon. Wala naman tayong problema. At pwede po tayo mag-perform ng ating fishing activities at mag-travel sa dagat. Okay, so yan ating wave forecast mula sa European model. At bago tayong paalam, ito ulit ang pinaka-latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po sa susunod na 2 hanggang 3 linggo. Na yung ikatlong linggo ay napaka-baba po ang probability, very low po ang uncertainty. At ito po ang analysis niyan. Sa week 2, valid Pebrero 21 hanggang Pebrero 27, ang buong Pilipinas ay nasa below average rainfall. Ang probability ay nasa 65 to 80%. Okay? Ang below average rainfall. Ayan po, nakita niyo yung mga bagyo sa Southern Hemisphere. Tanda natin, ito po ang equator. So, south of that, nandyan po yung mga tropical cyclone formation. Ngayon, sa ikatlong linggo, valid February 28 hanggang Marso 5, patuloy pa rin na below average rainfall sa ating bansa from more than 50 to 65% or more than 65% below average rainfall, lalo na po sa may Palawan, Sulu Archipelago, Visayas at Mindanao. So, na-feel lang po natin unti-unti ang epekto ng El Nino, lalo na po sa darating pong Marso hanggang Mayo. Medyo kulang po ang ulan, except kung may mag-form ng mga bagyo. So, babantayin po natin ang Western Pacific pagdating sa mga buwan na yan.
Okay? Kasi po habang papalapit tayo sa Hunyo, pataas ng pataas ang monthly formation ng mga bagyo. 1, 2, hanggang maging 3, tapos sunod yan, 4 yan. Minsan, depende na po yan sa capability ng ating Western Pacific para bumuo ng mga bagyo. Okay? So, yan po ang ating Global Topics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. At dyan muna natin tatapusin ang ating update at babalik ulit tayo sa dating weekend. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.